Good morning, guys! Natanggap ko na po ang order ko sa Shopee. Ito. Bubuksan ko na to ngayon at ipapakita ko sa inyo kung ano yung mga order ko. Order ko po sa Shopee ay ito. Yun. The brush that is straightens hair. Kasi po, medyo namumulot na po ang aking buhok. So, kailangan ko na po ito. Ito po ang pa-straight ng buhok. Meron po siyang tawag dito. Instruction guide. So, ito po ay straight artifact ceramic straightening brush. Pampa-straight. So, tingnan nyo guys. So, kulot siya. Tapos, yan, nag-i-straight. Ng buhok. Aloe Grow Hair Grower Shampoo. So, nag-order ako nito guys kasi gusto ko na agad humaba ang buhok ko kasi ayoko na nito. Ayoko na nito maiksing buhok. Yun. For dandruff free and healthy hair. With hair and apply Aloe Grow Shampoo. Massage over the entire scalp then rinse. Use daily or as often as needed. So, pampahaba sa guys ng buhok at pampatanggal na rin ng balakubak. Nabili ko to 230 pesos. Tapos ito 170 Shopee sa Shopee. Tapos ito blower guys. So kailangan mo din siya isaktan. Alam nyo naman kung ano gamitin ng blower sa buhok para matuyo agad ang buhok bago pumasok ng office. Tapos ito, facial mask. Bumili ako ng tatlo. 10 ang isa. Ayan. So, bali lahat ng binayaran ko sa Shopee is 879. Yung ano niya, delivery fee 315 less. 60 pesos free voucher. So, 200 ano na lang siya, 85. So, na yung lalagyan ng ano, medyo sira na yung lalagyan ng blower. Wala. Sipipin na siya, tapos may mga ano pa siya dito. Ganun siguro talaga, siguro sa pagpapackage ng produkto, kaya main brand. Pangalan ng hair blower ay hair dryer is main brand. So, ayan guys, hindi na maalis yung packaging na. Pero, try natin itong okay. So, ito-try ko to sa buhok ko guys. Tingnan nyo na lang sa mga susunod kong video kung gumagana ba itong mga to. Ayan. Ito. Pero sure naman ako ito gumagana. Tapos ito. Ay, saksak natin. Kita ko sa inyo kung gumagana. So guys, on ko na. Oh, ayan guys. Gumagana siya. Pero sabi nila, wag daw laging nagpa-plancha ng buhok kasi masama din daw yung buhok. Lalong magdadry yung buhok. Guys,
ko. At ito na yon yung facial mask, milk facial mask. Itatry ko to sa mukha ko. So, tingnan natin kung may magbabago ba sa mga susunod na araw. Sa ngayon ay nilinisan ko muna yung mukha ko bago ko to ilagay. So, wait lang guys. So, ayan na guys. Nakapaghilamos na ako. Punasan ko lang yung mukha ko. Grabe po kung makapunas ng mukha. Akala mo matatanggal yung balat. Sa mga nag-o-office, tapos advice lang, kung nakaharap kayo buong maghapon sa computer, hindi advisable na maghilamos ng mukha. Kasi ako, ang ginagawa ko, lalo na pag nakaharap ako sa computer maghapon, nag-i-skinol lang ako. Ito lang ginagamit ko. Pantanggal ng dumi sa mukha. Tapos, dati nag-try din ako ng facial mask. Ano ba yan? Eto, di ko alam. Binili ko to sa Watson. Collagen. Collagen. Bali, dalawa yung binili ko dati. Parang last year pa yata to. Pero hindi pa naman to expired. Ayan, no, expiry date May 25, 2021. So, na-try ko na to. Pero, hindi ko nagamit kasi nga, tinatamad ako linis ng mukha or maglagay ng kung ano-ano sa mukha ko pagka uwi ko ng bahay. So, ngayon, ilalagay na natin to sa mukha ko. Ay. Yeah. Dami niyang parang tubig sa loob. Ayan, no? Ito ba ilalagay dito? Ito siya, sobrang tatabad ko ng mukha ko. Ayan. Butas ng flow. Hindi kaya nakakalason to. Ang noo ko ay maliit lang, kaya sobra-sobra to. Ayan guys. Mas maganda ba ako pag nakamask? So, ayan siya. Titingnan natin sa mga susunod na araw kung ano na magiging itsura ng balat ko sa mukha. Ngayon lang ako ulit nag-try nito after ilang months. Sabi dito, natural skin care sleep fresh milk extract. So, Chinese ang nakalagay kaya hindi ko ito maintindihan kung ilang minuto ba dito dapat ang ilang minuto ba dapat maglalagay itong facial mask sa mukha ko. Oh, sabi dito, milk is rich in milk fat, vitamins E, B, E, and minerals, easily absorbed into the skin of natural moisture. Drying, repelling, fine, wrinkles. The role of cleansing is softening skin, lightening, softening skin. It's a simple substance in the milk protein to lean on the skin, nutritious to the skin without burden. Tapos, mga susunod na sinasabi, di ko na maintindihan kasi Chinese. So, ilang minuto kaya ito sa akin mukha dapat. Meron ba siyang laman sa loob? Ano siya? Ano? Dato ito. Baka mamaya, imbis na gumanda yung balat ko eh. Lalong naging, parang nagpariban ako, imbis na gumanda yung buhok ko. Lalong pumangit. Laya matang. Ilang minuto kaya ito? So, madami pa ditong liquid sa loob. Hindi ko na ito gagamitin. Tapos ito yung shampoo na na-order ko din. Nakita nyo kanina. Nagamit ko na din to. Once. Hi guys. Medyo inaantok na po ako pero kailangan ko pong tuparin ang aking promise na at the end of the video ay magbabasa po ako ng Bible verse sa inyo.
So, ang aking babasahin ngayon ay mula sa sulat ng mga Hebreo. Ito, ang napakadakilang kaligtasan. Ito yun guys. Kapitulo 2. So, ayun, tapos na ako maglagay ng ito. 15 to 40 minutes daw. Ayan o, nakalagay 15 to 40 minutes. 15 to, hindi pala, 15 to 20. Siguro sabi ko, yan na yung tagal na ilalagay ko sa mukha. So, ngayon guys, tutuloy ko ng pagbabasa ko sa inyo ng Bible verse para hindi po tayo maligaw sa landas ng ating buhay ay dapat po natin gawa din yung mga naaayon sa sulat sa Biblia. So, ang napakadakilang kaligtasan, kaya nga dapat nating panghawakang mabuti ang mga katotohanang narinig natin upang hindi tayo maligaw. Ang salitang ipinahayag ng mga anghel ay napatunayang totoo. At ang bawat sumuway o lumabag dito ay tumanggap ng kaukulong parusa. Gayon din naman, hindi tayo makaiiwas sa parusa kapag hindi natin pinahalagahan ang kaligtasang ito na napakadakila. Ang Panginoon ang unang nagpahayag ng kaligtasang ito at ang mga nakarinig sa Kanya, ang nagpatunay sa atin na ito'y totoo. Pinatunayan din ito ng Diyos sa pamamagitan ng mga tanda at iba't ibang himala at sa pamamagitan ng mga kaloob ng Espiritu Santo na ipinamahagi niya ayon sa Kanyang kalooban. So, Amen. Praise the Lord Jesus Christ. So, doon sa nabasa ko, ang i-share ko sa inyo ay yung sa idea ko lang yun regarding doon sa nabasa ko na kailangan nating panghawakang mabuti ang mga katotohanan narinig natin upang hindi tayo maligaw. So, ibig sabihin nun guys, kung ano yung mga nakasulat sa Bible, so kailangan natin yung alalahanin mabuti para hindi tayo maligaw ng landas. So, yun, kaya nga nang sinasabi ko sa inyo sa bawat araw ng buhay natin dito sa mundo, sana ay ma-guide tayo ng Bible at hindi tayo maliligaw. Yan guys, marami ng mga napatunayan or mga himalang nagawa dito sa mundo si Jesus Christ. Yung kagaya na lang po ng pagpapagaling niya kay Lazaro, yung namatay na si Lazaro, diba? Tapos nabuhay ulit. Tapos yung mga himala, yung pagpapagaling niya sa bulag, yung pag-aano niya ng tenga dun sa disipulo niya na tinaga yung tenga, yun. Tapos yung ano ba yun? Yung mga sinasabi ko, yung mga pamahal na araw na yung papahupan niya ng bagyo dun sa dagat ng bumabagyo. Tapos yun, kumbaga inano niya yung kasalanan natin, sinave niya tayo sa kasalanan, pinapako niya yung sarili niya sa krus para ma-save tayo sa kasalanan. So yun guys, sana natin yung pagpapako ni Jesus Christ sa krus. Sana huwag tayo maligaw ng landas at huwag tayo maging masyadong makasalanan. So ako guys, makasalanan din naman ako, pero syempre pag naiisip ko yung mga bagay-bagay na parang nawawala ako doon sa pagiging makasalanan. Yun, pagka yung mga ginagawa natin sa buhay, dapat pinag-iisipan din natin mabuti. Huwag basta-basta gawa lang. Huwag basta-basta mag-pray muna tayo bago natin gawin yung mga desisyon natin, yung mga mabibigat nating desisyon sa buhay para hindi tayo maligaw ng landas. Guys, yung maraming nang napatunayan yung
Jesus Christ. Yun yung dakilang kaligtasan na binigay niya sa atin. So sana hindi natin yun masayang. At marami nang nagpaututuo niyan. Yun yung mga disipulo niya, yung mga nakarinig sa kanya ng mga sinaunang panahon. So yun guys, sana isipin natin yun bago tayo gumawa ng kasalanan na sinave na tayo ni God, ni Jesus Christ sa kasalanan. So sana hindi na tayo gumawa ng mga ganong mga mabibigat na kasalanan. Yun guys, sana may pagpatuloy ko pa rin po ang aking pagbabasa ng Bible, at sana po kayo rin magbigay din kayo ng mga Bible sharing. Please comment nyo na lang sa video na to kung ano yung mga naintindihan nyo sa binasa ko sa Bible, at mag-share din po kayo ng inyong mga saloobin. Thank you so much guys for watching. Sana po patuloy pa rin po kayo manood sa aking video at sa mga susunod ko pang video. Thank you so much and God bless.